So, kakabili lang namin yung camera guys, nagabihan na po kami. Hintay natin si Bibigay kasi nasa McDo po siya at bawal na po pumasok. Hanggang 6 lang po yung yung... So, hello guys. So, nandito kami sa McDo. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako kasi napakadaming tao. So, ito na po yung camera. Okay. Yan na po yung camera guys, no? At si Bibigay ay nag-order ng McDo po. Kasi iuwi namin. Ayun na po siya. So, yun. Uwi na tayo guys. So, at papakita ko sa inyo yung camera na nabili natin. At yun, babalikan tayo guys, no? Kasi lubot na din po ako. Natangit ako nag-charge na bago kami punta dito sa Dagupan. Kaya, yun. So, yung po sila. Hi guys, so pauwi na po kami. Ayan po sa aking bibigay. Ayan, at si mama. Ayan. So bumili po kami ng camera. At buksan natin siya mamaya, no? Yan magagabi na guys, no? Kaya kailangan namin magmadali guys. So i-update ko na lang po kayo ulit pag nakauwi na. Ang bilis po nila maglakad guys. Ganda na ang bibigay natin, no? Ay, ganda. Ay, maglumiyak ka, Ashley ka. So kanina pala guys, no, ay natagal lang kami bumili ng camera kasi yung nagtinda po sa amin ay inaano kami, parang binibigay sa amin is yung kamerang luma na. Mabuti na lang, mautak po ako, hindi po tayo nauto. Ganda na ating kasama. Yeah. Hi guys, so pauwi na po. May gutom na po dito. Hindi po kami nakakain kasi yun nga po guys, nagalang kami sa pagbili ng camera. So hello mga loves, nakauwi na po tayo at ito nagpapahinga na po sila mama at si baby girl. Inuwi na po natin si baby girl natin mga loves, no? Dahil pagod po. At syempre ayaw natin mapapagod ng ating prinsesa. Ang ating mga prinsesa mga loves. So bali nakauwi na po tayo, kakauwi lang po natin, no? At kakatapos lang namin kumain. So yun, bali din na po ako nakapag-vlog po masyado dun sa pagpunta, kung paano kami bumili ng camera, paano kami nakabili ng camera, kung ano-ano pang ginawa namin doon. Dahil lobat na po ako at yun lang po yung clips na video ko po, na vlog ko po nung punta tayo ng Dagupan, no? So yun, wag natin patagalin to mga loves. Mag-unboxing na po tayo mga loves. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ito na ang ating bagong camera, no? At gusto ko muna magpasalamat dahil yun, sa pagsuporta ninyo sa akin mga loves, no? At ito na nga po, babawi po ako sa inyo. Sana po ay makapag-upload na po tayo ng tuloy-tuloy dito sa YouTube para po yun, dahil hindi pa po ako makapag-upload sa aking Facebook page mga loves, no? Dahil naban po tayo ng isang buwan. At sana po bumalik na po ang ating Facebook page para yun, para may marami po kayong video na mapapanood sa akin at abangan po, no? So ito, gusto ko magpasalamat dahil sobrang blessings ko po ngayong taon na ito dahil bukod sa nagkasoldo na po tayo ngayong taon ay may bago po tayong camera at syempre hindi po tayo iniwan ni baby girl natin. Unang araw para minahal na kita. So yun, napakaswerte ko kay baby girl kasi nandyan po siya palagi para sa akin, no, na sumusuporta. At lalo na din po sila mama at ate at sila tita, ganun po lahat po, no, na yun, at syempre kayo mga loves, no, maraming salamat. Gusto ko kayo pasalamatan dahil nandyan pa rin po kayo na sumusuporta sa akin sa Mr. T-Sir TV natin mga loves, no? At ito na po mga loves, huwag na natin patagalin pa. Woo! Naamoy ko na ang ating woo! Majowa.
Woo! Kala mo naman, di pa nabuksan na. So, nabuksan na po namin siya. Siyempre, tinesting namin guys, no? Siyempre, alangan naman din natin itatry, mga loves, so, bago natin iuwi. So, ito, buksan natin ulit siya. At yun, let's go! In 3, 2, 1. At syempre nakalimutan ko mga loves, no? Maraming salamat kay Elmer Tan dahil yung PC niya po ay binenta po sa atin. At yun, may computer na po tayo. Yan, nagpapasalamat din ako kay mama dahil ayun po yung computer mga loves na papakita ko sa inyo mamaya. Nagpapasalamat ako kay mama kasi yun. At syempre sa Diyos at kay Papa, no, hindi tayo pinababayaan. May blessings po tayo na computer, bagong camera at nakasahod. Syempre, may girlfriend akong napaka-supportive, may magulang akong napaka-supportive at yung mga magulang ni baby girl na napaka-supportive din para sa akin, no. Yun, yan. At syempre kayo mga loves, yun, maraming salamat. At ito na, let's go! So guys, ito po yung nabili natin, Canon 3000D. Yan, kung nakikita nyo naman. Yan. At yan, buksan natin siya mga loves, no? Let's go. Hoy! Yun po, kung nakikita nyo yung loob niya, oh. Yan. Yan po siya. So bali may libre pong memory card po, no? Yan, SD card, no? Nakita nyo naman, 16GB, no, mga loves. Yan. Okay naman na siya, no? So, ito yung manual. Yan. Ohoy! Bango-bango. Ito po yung charger, Yan. Yan po yung ng charger. Yan. Makinis na makinis, oh. Yan. Ito po yung battery. Yan, battery. Ano? Canon. Ang lens niya mga loves, no, nabuksan na po natin siya kasi tinesting natin siya nung bago natin bilhin. Yan. So may putok-putok. Yan. Uy. Sulit naman na to mga loves, no. Yan. Nakikita nyo naman, no. Yan. So dito. So natin. Wow! Yan na magbibigay ng sound effects. Wow! Yan. Okay. So ito yung sabitan na sa buklaw. Sa leeg, no. Yan, alam niyo naman to. Ito ng charger mga loves, no. Yan, ito na sa loob. So ito po ang ating camera. Yan na! Woo! Yan, naririnig yung port. Unang plastic po. Parang kaibigan yung plastic. Tinitira kayo pa talikod. Char. So ito po. Yan na, ready na ba? Woo! Yan ang ating Canon 3000D. Yan, kung nakita nyo naman po. So may mic po tayo dito. At ito po yung mga yan, hindi ko basta alam nyo na po yan. So yan. So ito po yung doon sa buklaw. So hindi po siya na-flip mga loves, no. Hindi, yung binili ko po hindi na-flip kasi mas okay po sa akin. Mas okay na po yung sa akin yung hindi na-flip kasi mas nalilingaw po ako, mas nalilito po ako kapag may flip po siya sa gilid at sa taas, no. Parang yung ito pong 4G film ko mga loves, no, na na-flip po, no. Ito po siya. Yan, kung nakikita niyo naman, na-flip po siya hanggang sa taas, no. So ito po ay ginagamit din po natin mga loves, pero minsan-minsan lang kasi medyo hindi po mahilig mag-vlog sa camera, no. Sa iPhone lang po tayo. Pero itong binili kong Canon po ay itatry natin siya vlog dito, no, daily vlog sa kamerang ito. Kasi bumili po ako ng kamerang ganito kasi magagamit ko po siya sa mga dibu o kung ano-ano pa, no. Yan, nakita niyo naman, buksan natin. Yun na. Pakinggan niyo mabuti. Wow! Narinig niyo naman yun. Yun, so yan. So kakabit na po natin siya mga loves, no. Yan, so pantay niyo lang po siya mga loves, no. Yan, parang ganyan. Ay, wait lang. So may pa pala siya mga loves dito. Yan, pindutin niyo po to. Yan na. Uy! Ting! Ting! Sabi niya, ganda, mga loves. Yan. Ting! Yung sabi niya, ting! Yan. So, bali.
Yan na, yan na. Pakinggan nyo mabuti mga loves. Oh! Ay! So bali mga loves, no, itong SD card ay gumamit na lang tayo ng itong nasa Fujifilm natin na memory card niya. Kabit natin. Try natin mga loves. Yan na, yan na. Uy! Napaka-simple lang itunog. Uy! So yan, kabit na po natin mga loves. At syempre, ito na, buksan natin mga loves. Yan. Punta tayo sa... Yan, manual muna tayo. Oh, hoy, manual. Yan. So, bali, hindi nyo po siya makikita, no? Kasi nakaano po siya. Yan, basta nakikita nyo po yan. Yan. Yan nyo po makikita yan. Basta, kapag ganyan po mga loves, no, dyan nyo po makikita. Pero kapag hinahito nyo po, yan. Yan po ang ating may iba't ibang po siya, yan. Kaya na po bahala sa kung anong gusto nyo. Yan. Kasi ako, camera tas lang eh. Ito naman pag video, ito po nakikita yung pinakahuli, yan. So kung gusto nyo po i-play na po, gagawin nyo lang po, pindutin nyo po yan. At yan, kung nakikita nyo po yung red, yan na po, nagpi-play na po yan. Yan, nagre-red din po dito pala, Yan. So ang ganda mga loves. Promise di kayo magsisisi dito. Napaka-smooth lang, napaka-kinis po ng ating Canon 3000. Yan, nakikita niyo po side inside. Yan. So, patay natin. So, yan na po, di ko pa po siya, wala pa po akong mabibigyan sa inyo ng mga, yan, mag-focus natin. Yan po. Basta, kayo na po bahala dyan mag-focus mga loves, Try natin siya. Ito po yung flash niya pala mga loves. So may flash po siya. Oh! Diba? So bongga. Yan. So ito po siya mga loves. So magbukas pa tayo ng iba mga loves. So may mga nabili pa po at libre po ng ating 3000D na Canon. Ito po yung libre niya guys. So isang tripod mga loves. At isang, ito hindi ko pa nabuksan. Itong bag po niya, nabuksan natin siya mga loves. Kasi excited ako. Yan Yan. So ito po yung bag niya mga loves. Yan yun naman, napakaganda So yan. Uy, ganda. Uy, nakarinig nyo yun, narinig nyo. Uy. Tap natin dyan. So yan. Ito po yung bag niya mga loves. So buksan natin siya sa loob. Uy! So ito po yung ng bag niya Yan. Ganda mga loves. Yan. Nakikita niyo naman. Sumayalan pa po siya dito. Yan. Yan. Pag ng lens o kung ano-ano, matakip. Yan. Ganda! So ito po mga loves. May gunting na tayo. Uy! Ganda. Ito na. Ito na. 1, 2, 3. Uy! Ganda! Uy! Uy! Oh, hoy! So ito, buksan natin mga loves. So ito po yung tripod niya mga loves ito po yung libre. So buksan natin. So yan po. Ito po yung tripod natin mga loves okay naman po siya, malaki. So yan po mga loves yung kataas ng niya, ng stand niya. Yan. Okay na po siya mga loves, napakalaki na din po nakita nyo naman. Yan. Yan po siya mga loves. Okay na po yan mga loves napakaganda at napakataas na po yan. So ipapakita ko na po lahat ng mga nabili mga loves So yan. Yan po ang ng Canon. Yan, yung mga ng Canon po.
loves na ito po yung nabili natin computer kay Elmer. Yan, kung nakita nyo naman po. Yan. So bali akin po itong itong keyboard sa akin na po ito. Sa akin na din po itong mouse. So nandun po yung keyboard at mouse niya. Inano lang po natin ating keyboard at mouse. So ito po, may libre po siyang mic. Yan. So ito yun naman po. Yan. Ito po nabili din ni Mama kay Elmer, no. Yan. Ang ganda po niya mga loves, no. Okay na po sa presyo po, no. Maganda din po. Yan, so libre po yan. Yan. Siyempre ito naman po yung sa niya po. Hindi ko alam kung anong parts po ng niya computer. Yan, kung nakita niyo lang po, napakaganda. Yan. Sulit na din po mga loves, no. At okay na po yung presyo. So ito po mga loves, ito po yung headphone na libre po. Yan, dami pong libre po. Yan, ito yun naman po. So yun, okay na. Yan naman po mga loves, no. At maraming salamat po sa lahat, no. Magro-road to 12k subscribers na po tayo mga loves. At yun, ito na po lahat ng mga ating nabili. At yun, blessings po ito lahat mga loves, no. At sana po dumami pa pong blessings natin mga loves. And yun, maraming salamat sa panonood na ito. At medyo maaba na din po itong video na ito mga loves, no. So peace, God bless, and ingat po kayo palagi. Love you mga loves. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Yes sir. Love you mga loves.